1, 2, 3, go! So, ay, ang laki, sir! Ang laki! Nice! Yan. What is up mga toro? Tom's Motor Vlog here. So yun, kamusta ang Pasko nyo? No? Kamusta kayo? Merry bang Christmas natin dyan. So ayun, for today's video, tuturuan ko lang kayo magkabit ng park light sa NMAX version 1 nyo. Sa mga hindi po nakakaalam, sa mga nakakaalam, correct me if I'm wrong na lang po, no? So ayun, kukunin ko lang yung park light na in-order ko. Ito siya, 45 LED. Yan. So yun, pinili kong kulay is color white, no? Para at least walang huli, kasi pag may ibang kulay yan, iyak ka, huli ka sa LTO or sa mga sa mga highway patrol group. So maganda lang white or yellow, pero ayoko kasi ng yellow, gusto ko white. Yeah, para simplihan lang yung natin. So yung kukunin ko lang dito Papa Jack yung park light, no? Yan, malapit lang naman siya sa amin, kaya ito, tudaan ko na. Alright, ito na. Ito boss, bago may helmet Gundam. Gusto mo ba makita? magkano yung ganyan boss? Ayun, ito sa post si Jack yan, yung Gundam. Ano yung modular? Pero dual visor. Dual visor siya. Magkano yung ganyan? 3-1. Yos, pagkano na lang. Thank you. So, ayun, nakuha na natin, no? Mamaya pag-uwi sa bahay, ikakabit ko na siya. Sige, update ko na lang kayo later, mga motor. So ayun, voice over na lang muna, no? Nahirapan kasi ako magsalita kanina habang kinakabit yung park light eh. Nahirapan kasi ako, ang laki ng kamay ko. Hindi kasi dun sa So anyway, ayun, yung park light niyan is plug and play lang naman. Same lang siya dun sa ibang motor na yung pagkakabitan ng park light is ipipihit mo lang, then hanapin mo yung pagkaka-unlock niya, and then ayun, hugutin mo na siya. Then after mo ikabit yung park light, yun, ibabalik mo na rin siya. So ayun, no, testing natin kung gumagana siya. Alright, kamay gabi, titignan ulit natin kung gaano ba siya kalakas. R15 park light.
So ayun o, tignan natin ngayon kung gaano kalakas tong park light na kinabit natin. Pero ano eh, sabi ni Papa Jack, para daw headlight to, no. Tignan natin kung talaga bang parang headlight siya sa lakas, no. So ayun, no. Woo! Lakas na niya. Baka lakas niya, no. Ano pa lang siya, stock na park light, which is yung halogen. Ayun, ang hina niya, hindi siya ganito kalinaw. Tingnan mo. Oh ha. Tapos pag binuksan natin yung headlight, boom, lumiwanag nga, men. Hindi, at least hindi lang dito yung, hindi lang doon yung nakikita nung headlight natin, no. So ayun, try natin umikot. Pakita ko sa inyo kung gaano siya, kung kitang-kita ba yung daan habang nag-rides tayo. So tara. Oy po. Oh, yeah. Woo. Dito tayo sa medyo madilim na daanan, no. Pero so far, nakikita naman yung daan yung sahig, no. Oh, tingnan nyo dito. Oh, diba? Kitang-kita. Pero no una, yung ayun nga, yung sa stock na park light, hindi ganyan kalinaw, no. So ayun, nagustuhan ko siya. So ayun, sa mga interesado ng park light na ganito, ayun, kung gusto nyo kay Papa Jack mag-order, so ito yung Facebook page niya, no. And lalagay ko na lang din sa description box yung yung page niya. Alright. Napakaangas ang liwanag niya, no. Next time papalagyan ko ng switch to, yung headlight, no, para pwede natin siyang i-off. So para makita ko din yung kung kaya-kaya na ba ng park light natin yung daan, no. So short video lang po para sa araw na ito, no. At parang uulan na, uuwi na tayo. So ayun, no, mga kamotor, dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Kung nagustuhan nyo tong video na to, and kung naging helpful ba sa inyo or naging useful yung pagkabit ko ng park light, pag-like na lang po tong video na to, and paki-share na din po. And kung di ka pa nakasubscribe, paki-hit na din po yung subscribe button and click the notification bell para sa mga susunod pang videos. It's your boy Rodom's Motor Vlog, signing out and nagsasabing Happy New Year. Ingat po tayo parati, mga kamotor. Ride safe always. Peace out. Boosh.